Nagbabalik po ang DepED Hour para sa ating panel discussion segment pa rin po, ano? At kasama pa rin po natin sa ating studio ang mga winners natin sa nakaraang Regional Science Fair. And Sir Harold, ano ang ating mga pag-uusapan pa sa bahaging ito? Okay, bueno, ipapatuloy natin yung talakayan natin kanina, no? Muli natin tanongin si Ma'am Raquel bilang isa sa mga nalubhasa na, matagal na nagtuturo ng pananaliksik, ano ba? At siya ang coach actually ng team coach, na ating kasama ngayong gabi. Sa mga tuwid na, siya yung talagang giya, gabay doon sa mga nakaraang mga competitions na pinagdaanan na ng Science High School. Ma'am Raquel, ano po ba yung maaari niyo po bang isa-isa sa amin yung kasaysayan ng paghawak niyo po ng research at pagsali ninyo sa mga competitions sa mga nakaraang mga taon? Ayan, ako maibibistro ang aking edad. Okay. Hindi mo mamalala. The first time I handled po this subject was 2005. Si Sir Hipólito po kasi my very dear teacher sa chemistry po way back then sa Science High School po ay na-promote bilang ES1 po ng science dito. Kaya po nung malis po siya, naibigay po dun sa isa kong mahal na teacher po. Kaya lang after a year po, lumipad din po si ma'am papuntang New Zealand. So, wala na po akong choice. Kaya sa akin po nila naibigay. So, 2005 po was a very blessed year. Kasi po the first time kong maghawak, it so happened po siguro, sabi ko blessed, na pag tugma-tugma ng panahon at pinag-adya din po siguro ng heaven, I've handled one individual, one researcher who actually got us up to the national level with a special award po. That was 2005. And then after a few years po, 2009, meron po uling grupo ng bata, physical science po, puro po ito physical, ano po, yung unang 2005, physical science individual, ang title po nung bata ay Electric Power Economizer. So, it actually aims to lower your electric consumption by 40%. Tapos after a few years po, 2009, here comes another group of young and vibrant student researcher na lumaban din po hanggang national level. The group of Engineer Alexander John Cruz, no? Na ngayon po ay isang successful na bata na po na nasa MIT na po siya as of the moment. Ang study po nila ay yung improved po na version EPE or Electric Power Economizer. Ang title po nun is Electric Power Guard. Level up po ito bukod sa nakaka-save ng kuryente ng 60% na po ang ginawa nila, nakakapag-guard pa po ng mga appliances sa sudden brownout. Katulad po ng mga freezer na kapag nag-surge uli yung kuryente, eto na naman ang kuryente, kadalasan po kasi nagkukolapse yung system na yon. Kaya yun po yung 2009. And then, meron pa po siyang national din. Iba nga lang pong third place po itong batang si Alex and Company. Third place po national level. Yung pong isa naman ay national level din po with special award po that is Jessamine Abing. That's zeolite po. That's a bio-fertilizer. After a year po ulit, 2010, here comes another group of people, physical science po ulit. Digital color reader po. Yung pong device ay para sa pag-detect ng pagkukulang ng fertilizer sa palay. Ano po? Inadapt po ito ng field rice na ngayon po ay ginagamit nila as of the moment. Yung pong group po ay nakapagpanalo po sa ating rehiyon ng third place po ulit for the national level. At last year lang po, 2016, kasama po si Aileen sa grupo. The title was physical po ito, plastic bottle shredder. Tumutulong pong bukod sa maibenta yung mga plastic, ginagawa po itong long thread na pwedeng gamitin din sa agricultural products, panali, pwedeng pambalag, na hindi lang basta pwedeng ibenta o recycle, pwede pa rin pong maging mas productive na bagay. So, those were the days. Okay. With research na sa pagkakahawak ni Ma'am Raquel sa research. Sir Harold, napansin ko lang dun sa history, kumbaga nga,
ng pagsali ng SciHi sa research competition. Napansin ko kanina, nabanggit ni Ma'am na ilang sali nila na nare-reach nila yung national level. So, this time naman po ay nakuha nila ang 5th place sa Regional Science Fair. So, siguro Sir Harold, maaari natin tanungin si Ma'am at yung mga bata, no, kung bakit, mga researcher natin, rather, kung ano yung nakita nilang naging kakulangan nila or ano nangyari, bakit hindi nila na-reach this time yung national level. Ayun. Sino nga po ang maaaring sumagot? Sino ang gusto sumagot? Alexis, ano sa palagay mo yung dahilan kung bakit this time ay 5th place yung inyo naging yun ako ninyo panalo at hindi nyo na-reach yung national level? Well, alam naman po natin sa may science, meron pong iba-ibang trend na usually, yung po, halimbawa po, kung trend po ngayon is yung programming po ay microcontrollers, uso po yung mga study na tukol po sa mga device. Well, this time po, even though nag-proceed po kami dun sa may kinalaman po sa programming and engineering, parang naging mas directed to yung mga judges po towards po dun sa may, di ba po ang physical sciences, it's either devices po or something to do with physics, as in yung mga objects po and yung physics and onting chemistry. Naging mas directed po siya towards sa chemistry. Kasi if I'm not mistaken po, isa po sa nanalo po sa regional is yung prevent po nila yung oxidation ng hydrogen peroxide. So, parang even though we're under the same category, parang napakalaki po ng difference nung study namin and nung study po nung nanalo. So, baka mas directed na lang po yung scientific community ngayon sa ganun pong type ng study kaysa po doon sa mga study po na pinresent namin sa kanila. Yun yung nakita ni Alexis na reason, kung bakit hindi nila nakuha yung, kung bakit hindi sila napabila. Anyway, ilan Ma'am Raquel yung naglaban-laban po sa regional competition po? Usually po pag regional competition, ma'am, every division from the region, which is 20 na po ba tayo? 21 na ngayon ang division. 21 po yun. 21. Opo, out of 21, 8 po kami from our category na napili. So, doon pa lang po sa 8, medyo overwhelmed na rin po kami. Yes, po, no? Saka, syempre, may screening na pinagdadaanan. Yes, so, po. hindi natin alam kung, sabi nga, out of 21, 8 lamang yung nakapasa dun sa screening. At sila, syempre, masarap na nga naman, Sir Harold, no? Pero, ma'am, ano na nga yung tatanong ko? Bali, 8, tapos, ilan naman po yung umakyat sa national level? Lahat po, first, second, third po ba ay nakapasok sa national level? Or isa lang? Actually, dahil sasabi ko nga po, siguro napapanahon po tayo ng cost cutting ngayon. Lahat po dapat i-maximize. So, ang kwan po ng Intel and DOST as well as DepEd, mula po sa 8, isa lang po talaga yung papasok. So, meron po tayong 4 na kategorya, life individual and life team. So, 2 po doon, parehas pong place. Para naman po sa physical team at physical individual, 2 lang din po doon. So, from Region 3 at in other parts of the country na magsisend, 4 lang po bale ang aakyat po for the national level. Opo, 4. Ano pa, Sir Harold? Okay. Gusto kong balikan kanina yung sinabi ni Wag doon sa previous competitions. May kinalaman halimbawa doon sa electric economizer mo yun? Yes po. Electricity. Ano na po ang nangyari doon? Kasi maganda yun eh. Yes po. Actually po yung pong 2005 na i-carry over to ng 2009 dun sabi nga po dun sa ating isa pang researcher. Ina-advise po ito noon that time na ipapatent eh. So actually po, na-push po namin for patent. Yung initial lang po na patency. Pero dahil po alam natin medyo it took time and effort also to follow up yung patent at saka tao din po na magkaroon tayo ng linkage sa TAPI or sa DOST kung saan sila po yung responsible for patents and for copyright. Medyo hindi na po namin na i-follow up ito. So siguro po isa sa pinakamaganda rin pong isa-just sa atin o i-ikwan sa atin dito po sa DepEd din, yung po bang parang, hindi ko po alam kung tama bang tawaging memorandum of agreement, sana po yung mga maliliit na project na tulad nito, meron po tayong rectang connection sa TAPI or sa DOST na kung saan sila po yung gumagawa ay nagpo-process ng patent or yung copyright ng isang project. Tama yun, kasi napakaganda nung sinabi kanina na binuhin mo, 60% Yes. inababawas doon sa kuryente, no?
mga malaking bawasan nyo sa babayaran sana ng mga tao na namamahala sa sige sa kuryente. Di ba? Ano? Anyway, Sir Harold, gusto kong balikan, ako hindi pa rin maka-move forward dun sa pagiging fifth placer nila this time. Kasi, syempre, we are aiming for the national level. Although, napakasarap na nga naman, na makasama sila dun sa mga nabigyan ng parangal, na nakuha nila yung fifth place out of 21 regions ba, ma'am? Tama ba? 21 divisions po, rather, sa Region Oo, 3. tapos nakasama nga naman sila. Pero, bukod dun sa sinabi ni Alexis po kanina na, kumbaga, parang dun sa judges, Yes. bukod dun, ma'am, ano pa sa palagay niyo po yung naging dahilan kung bakit hindi natin na-reach yung national level? Yung mga papers mo namin na pinadala for the regional level, na-screen ma'am yun. So, lahat po kami equal footing, ma'am, sa papel. Ang ko na lang, ma'am, is yung presentation, ma'am. So, iba-iba po kasi, ma'am, ang mga, sabi natin, inclination din. Sabi, i-follow up po yung sinabi ni Alex. One, inclination ng judge. So, siguro po nakita ng mga conduit is yung sustainability. Yung pangalawa po is yung focus ng government or ng, specifically po galing sila sa DOST. So, ano po focus ng DOST ngayon? And that, again, is about sustainability. Okay po. So, in our case po, sabihin, siguro po in our own perception and analysis na rin, we could also say that yung pong amin ay, sabi ko nga po, it's a controller, microcontroller, and IT, more on IT, na kung saan every now and then po medyo nagbabago po kasi ito yung technology na ito nagbabago. While yung pong medyo nanalo na, sabi ko nga po, sustainability, kahit siguro po 2-3 taon, yun pa rin po yung product nito. So, gaya nga po na sabi ko din kanina, just to follow it up, hindi po siguro more on kahandaan, kasi po lahat po kami talagang, we are preparing for this event. It's just that, yun lang po sigurong purpose at aim na gustong makita ng mga set of judges at maipili from out of 8 contestants ang nag-matter po doon sa mismong contest. Anyway, syempre, nabanggit niyo na po kanina ng mga bata kung paano sila nag-prepare para sa competition. Since January nga naman, nag-start na sila. How about the source of funding po? Syempre, you have the actual product, and paano po yun, saan po, sino ang nag-provide po ng fund para mabuo niyo po yung product? Okay naman po ba yung mga naging support ng ating mga kasamahan? Okay po. Sa Science High School po kasi we have this special fund. Naku, sir. Sir Albert. Opo, pero alam naman po ito ng mga magulang. No? Meron po may special fund sa school para po parang suporta na rin sa mga batang mahilig magsaliksik, especially in research, na talagang malaking pera po ang kailangan sa research. Ano po? Now, in that case, meron po kaming sa miscellaneous fee po na sinisingil namin sa mga bata, grade 10, at saka grade 9 po. Meron kaming certain fee po or percentage na kinukuha na pumapasok po sa miscellaneous fee. And along the way po, yung pong fund na malilikom doon, yung po yung sumusuporta sa mga batang tulad nila at sa mga special, hindi lang naman po kasi contest ang aming pinupondohan, pati po yung mga seminars, mga workshop, na talaga pong they are very much helpful to these kids na to reach the top and to sustain what they have po in our school. So yun po yung nagsusuporta po sa amin. Bukod po sa mga stakeholders, mga magulang na very much supportive, hindi lang po nitong aking mga batang kasama ngayon, kundi po dun sa iba pang mga parents na very much willing na magbigay po sa ating mga bata or sa kung ano man yung goal po ng school. And third po, I really would like to give thanks po to our grade 11 researcher also, Alver Mina, na napaka-helpful din pong bata na naging aming programmer. Ang aming student programmer, na kung kami po yung magbabayad pa ng ganito, maraming libo po ang aming magagastos. So again, to Alver Mina of Science High School, STEM-C ba si STEM-C? STEM-B. So, Kuya Albert, thank you very much po. Kaya ako napatanong, Sir
Harold, patungkol dun sa fund. Kasi alam natin kayo na napaliwanag ni Ma'am na dun sa kanilang device, syempre may server sila. How about the program? Yun yan, nabanggit ni Ma'am, no? So, naisip ko kayo na ang laking pera ng inubos sigurado, na itong mga researchers. Pero ang tanong ko kanina is, sa sariling bulsa ba ng ating mga researchers nanggaling yung pondo na ginastos sila para dun sa competition? Well, it's not, dahil gaya ng napaliwanag ni Ma'am, meron silang specific fund for that na galing sa mga stakeholders at the same time dun sa mga estudyante na which is being collected, Yes, na intended for this research. Ayun po. Ayun. Maraming salamat, Ma'am Raquel. Sir Harold, meron po mga nais itanong? Ano ba yung materials, Ma'am, noong project na yun? Si Kuya Alex. Yes, Alex. Gumamit po kami doon ng una po is microcontroller kasi yun po yung magko-contain po ng program and yung GSM module kasi yun po yung ginagamit po ng device para mag-send po ng message. And meron din po siyang 4 po na water sensor probe para pwede pong 4 na different levels po ng water yung ma-detect niya. And meron din, gumamit din po kami ng alternative power source. So gumamit po kami ng battery lang po muna. Pero gumamit na din po kami ng power outlet, nung adapter po para po, kung wala na pong battery, pwede rin po tayo mag-rely sa may power source po, doon po sa may power outlets natin. And gumamit lang din po kami ng silver plastic casing para po ma-contain po lahat ng components na yon and thus maging compact po and portable po yung device namin. Sila. So, hindi nga biro pera yung ginastos o naging pondo para dito, Since siguro malaki-laking halaga yung kinailangan para maisakatuparan yung research na ito, tanungin natin, Sir Harold, kung meron ba silang plano na i-push ito for patent para hindi naman masayang yung device, Ma'am Raquel? Yes po. We are actually working po dun po sa patency para po gaya nga po nasabi nyo bukod po dun sa usefulness is yung protection nung device at nung mga ating pong mga bata din. At the same time po kung sakaling i-upgrade, magagandahin lalo, meron pong pasintabi just in case na meron gustong patuloy nung device o nung mismo study itself. Especially, sa mga lagay ng ating panahon. Opo, ayan, talagang kailangan at malaking tulong yung naisip ng mga batang ito, para sa kaligtasan ng lahat. Yun po, siguro, Sir Harold, maaari pa rin nating syempre, talakayin, yung mga challenges, syempre, hindi naman biro, sabi niya, ang pagbuo ng isang research. Ngayon, sabi ni Ma'am kanina, magsasubmit ka, i-revise, balik ulit, ganyan, hanggang sa bago nila buuin yung device, So, ano yung mga challenges na pinagdaanan na itong ating mga researchers para mabuo nila yung kanilang device? Eileen, maaari mo ka ba, anak, magbahagi sa ating mga manonood ng mga challenges na pinagdaanan mo? Habang ginagawa po namin yung device, yun po talaga, yung oras lang din po talaga yung isa sa pinakamahirap po na kasi iba-iba din po kami ng section, tapos as a team po, dapat tulong-tulong po kami. So, doon po kami una nagkaroon ng conflict. Pero eventually naman po, nagawa naman po ng paraan, naayos po namin yun. So, naghanapan po namin ng gumagawa, sabi nga po ni Rolex, kaya gumagawa din po kami ng schedule. And then, syempre po, yung prioritize din po na pagka may free time po kami sa school, may mga libreng oras po, sa halip po na sa iba po namin i-google, kami po nagsama-sama po para po ituon dito sa research, para po maayos po namin yung study po namin. Anong conflict, Eileen, yung naging nangyari sa inyong grupo? Sabi mo kanina, sa grupo niyo una nagkaroon ng conflict. Kasi bukod po kasi dito, syempre po, may iba-iba pa din po kami contest na sinasalihan kasi hindi po maiwasan yun. Katulad po si Alexis po, nagko-quiz din po siya, mathematics and science. Si Rolex din po, may ibang competition. And ako naman po, sa journalism naman din po ako. Ganun din po si Rolex, nasa journal din po. And minsan po nagsasabay-sabay po yung mga competition, yung magka-practice po, kailangan po namin mag-training sa ganito, kailangan po namin mag-training sa ganyan. So yun po, dun po kami yung time. Nahirapan lang pong magtugma-tugma yung oras, pero napagtutugma-tugma naman din po namin. Siguro, kailangan ka na dito, Hindi pwede kasi nasa training
ako. Yun nga. Narinig ko sa mga estudyante yan, syempre. No? Kapag during trainings, kailangan mo yung bata sa ganito, pero nandun siya sa nasa isang training pa niya. So, mahirap talaga pagtugma-tugma. Pero sabi nga ni Eileen, napagtagumpayan naman yung kanilang grupo. Ayan. Yun si Eileen, si Alexis at si Royce, kaya Sir Harold, ano naman yung mga challenges? Bukod dun sa naikwento na ni Eileen, meron pa ba kayo, sa sarili nyo, meron pa ba kayo pinagdaan ng challenges? Well, siguro po isa po sa naging challenge kasi yung nag-organize po kasi ng event na to is Intel affiliated po. So, kailangan po na mag-fill up po ng napakadami pong forms po ng Intel kasi yung Intel po, medyo mahigpit po sila dun po sa may authenticity po ng work and kung talaga po bang wala pong na-harm na tao and talagang yung mga researchers po yung gumawa ng study. So, napakakapal po ng mga pinagagawa naming forms and napakahabang oras din po yung ginugol namin para po ma-accomplish po yung forms na yun. Kasi di ba, dun pa lang po sa may pagsasurvey. Kasi sa pagsasurvey po, di ba, pagsasurvey po kami ng iba't ibang tao, tapos titignan po namin yung opinion nila towards dun po sa may device. So, according po sa may guidelines and rules po ng Intel, kailangan pa po namin silang papirmahin ng Human Informed Consent Form para po masigurado na hindi po namin sila pinilit na bigay po yung score na or yung desired po namin na average na makuha mula sa kanila. So, dun lang po sa may forms kaya medyo na nag-google po ng maraming oras dahil bukod po sa madami is medyo strict po yung kanilang patakaran doon. Kaya nag-alap nga po kami ng maraming oras para po mag-give way sa details po doon. Si Royce naman, anak, ano naman yung challenge mo? Hindi, yun nga po, yung pong time lang po, tsaka yung mga forms. Tapos ako naman po, dahil po, ako po first timer po. Hindi po minsan kinakaya po nung katawan. Ayun, hindi naman. Napapagod po ako. Yung adjustment ni Royce, ang naging problema naman niya personally. Siyempre, ang coach may pinagdadaanan din. May pinagdaanan din mga pagsubok yan, Sir Harold. Ma'am Raquel, ano naman po yung naging pagsubok po sa inyo? Ayan, ugnay ko po dun sa mga sinasabi nila. Yung pong sa time po kasi, talaga pong as a teacher, pag po isang bata nandito sa isa, tapos po kailangan ko din siya, mahirap po talagang hatakin. So, one is yung time management po. Paano ko sa hatakin? So, minsan po, nagsasaba't linggo po kami talaga. No? Yung, kahit na po alam natin na family day yun, family bonding day, ay nakikiso po kahit half day lang, magkita-kita po kami just to adjust our own schedules. Second po yung sinasabi ni Kuya Alex na yung forms ay medyo tulad po ng isa ko ding kaibigan sa pananampalataya, sa pamaldan, talaga pong napaka-stricto, napaka-busisi at napaka-meticulous ng pag-fill up ng Intel form. Kaya kasi nga po, gaya po nasabi natin kanina, may international level po kasi ito. So everything is being scrutinized. Ano po? And third, yung kay Rolex po talaga medyo, sabi ko nga po, dahil first timer niya, medyo bata pa, minsan pa pag inabot kami ng alas 7, alas 8 sa school, talaga po medyo very transparent siya. Pag ako namumula na po yung eyes niya dahil siguro sa tired day, long day. Kaya po pagka ganun, excuse naman po dun sa dalawa, alam naman po nila yung situation ng ating bunso, pinauwi na po namin siya ng maaga. Just to have another, to be ready again on another day. Mahirap kaya naman masobrahan, mas matatagal na yung yes hindi niya po, pag yes. sama doon sa grupo. Okay. Yes. Sir Ayun, Harold? So, muli po, talagang si Ma'am Raquel ay matagal na sa larangan ng pananaliksik, pagiging guro ng research, at malawak na yung karanasan niya pagdating sa tinatawag natin mga competitions. Ma'am Raquel, ano ba yung ibibigay mo mga tips sa mga tulad mo ng mga guro ng research, lalo na sa mga baguhan, para mas magtagumpay sila o makamit nila yung mga nakamit po ninyo? Ayan, naku. Ayan. Kahit may ilang na tips para sa ating mga taga-subaybay. At mga kapwa-guro. Yes po. Siguro po hindi naman siya tips. Kalang po siguro. Una, kaya po nung kanina, kung ang bata, we are looking for a hard-working kid, a persevere one, and a patient kid. Siguro po tayo ganun din. We need to be a very hardworking coach. Bukod po doon, kailangan natin ng maraming pasensya. At kailangan din po siguro bukod doon sa mga emotional and other qualities na meron. Siguro po isa sa pinaka-advantage ng magiging coach is yung marami kang linkage. Linkages in a way, institutional linkages in a way na hindi advantage mo, kundi advantage ng buong grupo o ng buong eskwelahan po. Kasi lalo na pagdating po sa laboratory work, pagdating sa physical
consultations, marami po tayong pwedeng lapitang mga tao na makahihinga ng tulong. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Raquel, sa mga bagay na inyong ibinahagi at maraming salamat din po sa ating mga researchers, sa mga batang researchers po na ating sangayan mula sa Science High School. At yan po ang ating naging talakayan sa gabing ito, kaspiling o kasama ang ating mga winners sa nakaraang Regional Science Fair. Ayun, Sir Harold, ayan ako mukhang may nais pa yatang tanungin si Sir Harold. Ito po ang DepED Hour at ako po si Eloisa Joy Domingo. At ako naman si Harold Mejia. Ayan po, at sa pamamagitan po ng ating East Coast Division Superintendent, Dr. Roder Razon, sa pamamagitan po ng ating EPS, ICT and Media, Sir Agustin, at sa likod po ng ating camera, nandiyan po si Sir Nathan Cabico. Magandang gabi po sa ating mga taga-subaybay.